Hi mga ka-sexy chefs! Welcome back to my channel! Kung ikaw ay bago pa lang to sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ngayon ay gagawa tayo ng mocha cake dahil merong may birthday. Kung napanood nyo na yung ating previous video na ube cake, halos parehas lang ito. Ngayon naman gagawa naman tayo ng mocha cake. Kaya mga ka-sexy chefs, isi-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng mocha chiffon cake. Kaya tutukan nyo na ito hanggang sa huli. Huwag kayong bibitiw. Kaya ready na ba kayo mga sexy chefs? Go na!
Sarap. Hindi yun. Sarap yun ang pagkagawa mo. Parang Nagalit ko sa Facebook. Sarap ba yung cake? Manarap. Parang red ribbon.